Okay, so welcome kasing kakabsat, and before to kayo rugian, lahat ay man pasalamat ang Ma'am Belen Nasgatan for questioning tutorial, and of course, salamat ang amin nanda kayo, karkarosin patuloy ay panang super tayo sina YouTube channel tako. Okay, so kamana nilang kakabsat di verse 1 na, and no, umita ko abusin verse 2, parehas mat lang di chord progression na. Danan ay ang tarugian, magbibinta ay mandaan, aduman sa problema takay ka sa agad na tulagantas ang tapuputan. Okay, so kamana diabo din verse 2 na, and then diretso takusin chorus. Anuan iyayago uyaki sa pata, layad ko ang sigaw, okay, so numalpas kakabsat din chorus na, wada di instrumental part before takoy amis in verse 3. Okay, so lumaming sa wada san pagkamaryan, kailangan ang tamasatan, dawos kumay okay, so numalpas tako sin verse 3, mantaulit ako kasin sin chorus na, and diretso tako sin last part di kanta. Kanayon madaan